Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Ashley. 21 years old at isang college student. Sumulat ako kasi wala akong mapagsabihan ng mabigat na problemang kinakaharap ko ngayon. Gusto ko din sanang humingi ng payo. Kahit nag-aaral pa, 1 taon na akong may kinakasama. Ginusto kasi ng nanay ko na magsama kami. Masaya nung una dahil lagi ko siya nakikita at magkasama kami araw-araw. Dahil nakatira kami sa isang bubong, syempre naman hindi maiwasang may mangyari sa amin every now and then. One day na-realize ko na mali. Natakot akong mabuntis sa murang edad. Alam kong malaking responsibilidad ng pagiging isang ina at wala pa akong kaalam-alam sa pag-aalaga ng bata. Kinausap ko ang partner ko at sinabihang umuwi na sa kanila dahil gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Hindi siya pumayag dahil mahal na mahal daw niya ako. Para makawala at tuluyan kaming maghiwalay, nag-entertain ako ng ibang lalaki at niloko ko ang partner ko. Too late, I guess. Pagising ko isang araw, nahihilo at nagsusuka ako. Delay din ako ng 1 linggo. Nag-pregnancy test ako and I was able to confirm na buntis ako. Namaga ang mga mata ko kaiiyak. College scholar ako sa university. Ang mga tanong, papaano ng pag-aaral ko, ano na lang ang sasabihin ng mga kamag-anak ko, akala nila ang galing-galing ko. Yung pala, mabubuntis lang na maaga. Sinabi ko sa nanay ko ang kondisyon ko. Pareho kami ng tanong, paano daw ang pag-aaral ko? Gusto kong sagutin na kagustuhan niyang magsama kami ng partner ko kaya ako nabuntis. Gusto kong ipaalala na sinabihan ko siya na pauwiin ang kinakasama ko sa bahay nila pero hindi niya ako pinakinggan. In the end, I did not say a word. I chose to be quiet. Tambalan, ano bang mabuti kong gawin? Itutuloy ko pa ba ang pag-aaral ko habang nagdadalang tao? Or next school year na lang pagkatapos kong manganak? Sana din ay magsilbing aral ang pinagdadaanan ko sa mga kapwa ko kabataan na maagang pumapasok sa seryosong relasyon. Unahin ang pag-aaral. True love waits. Ang inyong tambalanista, Ashley. Ayan. Hello, Ashley. Siyempre, lagpasan na natin yung stage ng sisihan-sisihan. Diba? Kasi
Wala Nandyan na. na yan. Oo, Wala na nandyan magagawa. yan. Ikaw na din na nagsabi, too late, I guess. Yan. Yes. Hindi I guess. Talagang medyo too late na. Diba? Mm-mm. Para dun sa sisihan portion, para i-blame mo pa yung nanay mo. Diba? Kasi kahit naman ganun yung nangyari, although medyo naguluhan din talaga kung ipinilit na nanay mo yun. Pero hindi na namin, ano yun, usisain kasi ayaw namin maging marites for today. Bukas na lang. Bukas na lang kami magmamarites. Medyo tamad kami ngayon eh. Basta namin tahimik Bali lang. next time na lang. Next time. Ganyan. Hindi na namin na usisain pa yung mga ganun kasi I'm sure meron kayong kanya-kanyang rason, 'di ba? Pero nangyari na eh. Di ba? You cannot cry over spilled milk, 'di ba? Yes. Natapon na yun eh. Yes. Alam mo partner, maalala ko lang, 'di ba, sinabi you cannot cry over spilled milk. Totoo pala 'yun na syempre hindi mo na pwedeng iyakan kasi tumapo na siya. Alang na himurin mo pa. Correct, 'di ba? Pusa ka ba? Didilaan mo mula Hindi sa ka kaya lupa. ng dumila ng mga Correct. likido sa Tama. sahig. Oo, hindi ka naman pusa, di ba? Ano pala yun? Parang feeling ko basis siya ng mga babaeng nagbe-breastfeed or nagpa-pump ng breast milk tapos natapon yung breast milk nila. Oo, kasi naramdaman ko yun, partner. Isipin mo nung nagbe-breastfeed ako dati, di syempre ilang minuto kang nagpa-pump. Tapos nagkamali ako ng yung pagkatapos ng ilang minuto, tas nakabuo ko ng isang chupon, ay isang feeding bottle. Napuno ko siya. Mali ako na hindi ko siya pinatong sa mesa. Pinatong ko siya sa sofa. So, syempre, ang sofa, malambot or hindi pantay. O sa armrest pa, di ba? Oo, correct. Tanga-tanga din. Kung kailan nakaumbok yung foam ng, Correct. di ba? Umbok na umbok yung foam, dun mismo. pinatong. Correct. So, pinatong ko siya, tapos tumapon siya, 'di ba? Yun talaga pala yung sabi ko, ito siguro yung gumawa nung expression na cannot cry over spilled milk, breastfeeding mother. Doon talaga doon nag-originate kasi, lahat. Kasi parang doon ko talaga mas naramdaman yung expression na yan, partner, yung idiomatic expression na yan na you cannot cry over spilled milk. Kasi totoo pinaghirapan mo siyang ipump, galing yan sa katawan, maghihintay ka na mag-replenish ng source, correct. tapos natapon. Pero sa totoo lang, wala ka nang magagawa. Totoo Alam nga namang, yun. yun nga, himurin mo, o kaya pilitin mo, kutsarain mo, tapos balik mo sa chupon, anuin mo ba sa anak yun? Hindi Hindi mo diba? na magagawa Hindi mo yun. na. So, ganun Ay, din baguhin dito. na lang daw, hindi na daw milk. Juice Ano? na. Sige. You cannot cry over spilled juice. Kahit ano. Sino naman yun? Sino nang gumawa nun? Yung feeling ko yung makers of Kool-Aid. Charot. Hindi ko alam. Hindi ko lang din sure. Yung wala makukuhang sa talaga, Wala magandang matino sa payo amin. galing sa atin. Yung seryoso si Ashley sa kanyang issues. Wala kaming saysay kausap. Pero eto pa, you cannot cry over spilled buko pandan. O kanina Ay, kaya ko yun. Kanina Kaya ko yun. Kanina yun. Sa mga Tagalos Baños. Ay, oo nga. Ay, oo, syempre. Oo, Doon talaga. madaming buko doon. Kaya nga may Correct. buko pie, di ba? Tama. Kaya nga napakaraming puno dyan. Oo, sa mga Basta sa South. Sama na South. natin Batangas, Quezon. Baka magtampo yung iba. Oo, Baka nila, sabihin Laguna lang. May buka din naman kami. Oh. Diba? Nakakainis yung usapan. Buko Calabarzon na. Baka Oo. magtampuhan eh. So, galing po siya sa Calabarzon. Okay. Anyways, Okay, next topic. Mabalik lang kami. Kumbaga wala na tayong magagawa. Actually, ang question niya lang naman talaga, kung tutuusin partner ha, kung itutuloy niya pa ba this sem o next sem na daw. Yun lang naman Ikaw, kung may pan-tuition ka, di go Oo, ahead. Correct. Meron ka na bang nakasama before na buntis? Yes, meron ako Oo. naging classmate nung college mismo, undergrad. Buntis. Nagkaklase, Oo. nabuntis. Na malaki talaga yun siya. Correct. No judgment. Baka naman nagja-judge ka, malay mo hindi talaga buntis. Busog lang. Baka busog yung partner, grabe Baka siya. ganun talaga yung Oo. nasa genes nila. Oo, may mga ganun busugin. Lahi sila ng busugin. So anyways, may mga ganon. Sa madaling salita, merong ganon na magiging kaklase. It's not, of course, it's unusual. Kasi syempre, dapat naman talaga unahin yung makatapos ng pag-aaral. Yun naman yung Yes. susunod tayo sa tamang course, 'di ba? Pero may mga ganon.
Pero kung di ka handa kasi syempre bago ito sa'yo, ganyan. Hindi ka komportable and feeling mo. Oo. Depende din kasi kung paano yung proseso ng pagbubuntis mo ngayon. Correct. Proseso or kung ano man tawag Kondisyon. doon. Kondisyon ng Oo. pagbubuntis mo. Kaya nga. Tapos, sabi mo college scholar ka pa. So, hindi ko lang din sigurado kung pwede yon under a scholarship. Oo, 'di ba? Yung mga ganong klase mga consideration. Ba't kasi kami yung tinatanong mo? Ikaw naman tong nakakaalam namang kondisyon. De, pero more so, ang magandang dito sa kay Ashley, una sabihin namin sa it depends on your condition, it depends on your scholarship, depende sa lahat. Pero maganda din namang ipag next year mo na. 'Di ba? Para makapag-focus ka Oo. sa, 'di ba? Sa sarili mo. Yung pregnancy kasi hindi yan, it's not an easy thing. Delikado Diba? minsan. Correct. Tapos, 'di ba sabi nga kapag ikaw ay buntis, ang kaliwang paa ay nasa hukay, 'di ba? So, may mga ganon. So, kailangan you have to take care. Yung isang paa nasaan? Nasa may Toilet bowl. Oo. Ang hirap. Kanang paa ha. Kasi yung Kanang kasiban kaliwa eh. Oo. Yan, ganun. So, mahirap talaga yan. So, kung tatanungin mo, edi pag pa next school year mo naman, hindi naman naalis yung school na yan. Kasi 100 years na sila. Kaka-celebrate na ng centennial. Binalitaan kami kahapon lang. Founding anniversary nila Oo. kahapon. Kuha nga sana kaming host, kaya lang sabi namin, yung Busy show tayo. nila morning. Oo. May morning show kami, so hindi pwede. Diba? So nasabihan na kami, so don't worry. Oo. So 100 years na sila. Oo. Matatag na eskwelahan ito. Matatag na universidad. So hindi ito basta-bastang matitinag, 'di ba? Oo. Hihintayin ka nila, don't worry. 'Di ba? Hindi yan magsasara, 'di ba? Oo. Next school year. So next school year nandiyan pa rin sila para i-welcome ka. So Yan. tingnan namin next year na. 'Di ba? Oo. Parang katulad yan ng natandaan ko nung first yung finally nabuntis ako noon, nung 2013. Meron kaming scheduled trip sa Bangkok. Ayaw talaga akong payagan ng nanay ko kahit scheduled trip naman siya. Tapos kahit pinayagan ako ng OB. Kasi ang punto niya, yung mga temple ng Bangkok, yung mga elepante diyan, pagbalik mo next year, Andun pa rin sila. andun pa rin naman sila, Oo. 'di ba? Hindi naman sila aalis. So bakit mo ipupush ngayon kung kailan posibleng delikado, yung mga ganun. So ganun din sa iyo, Ashley. So next school year na lang. Pero more so, ang mahalagang lesson that we can pick up from itong kwento na may Wagang Bornay is aral muna, landi later. Yan. Madali na yun. Tama Oo. naman, alam naman niya. Alam naman din ni Ashley Ni Ashley, yun. Kaya diba? nga pinare-remind niya yung mga kabataan na unahin niyo muna yung pag-aaral. Kasi syempre bigla mo isipin yung pagbubuntis. Bigla mo tuloy di ba iniisip mo pa nga paano ipapasay algebra. Ipapasay yung mga statistics at mga mahihirap na mga subjects. Tapos biglang iisipin mo paano ako manganganak, sino mag-aalaga sa akin, sino mag-aalaga kapag naipanganak ko na. Yung mga ganun, Yes. napakaraming isipin. So, Correct. wag mo nang gawing parte ng isipin mo yan. 'Di ba? Pag-aaral muna, yan na muna ang atupagin. Na sana yun lang muna ang iniisip mo Oo. ngayon. Di ba, na-enjoy mo rin yung kabataan mo. Hindi mo na magagawa kasi nga may anak ka na. Remember, yung pagiging nanay, it's a lifelong commitment. Tama. Di ba? It's At a hindi- lifelong responsibility. Correct. Totoo, lifelong yan. Hindi lang yung sa pag-aaral niya, yung Oo. emotional kemerut ng anak mo, Yes. iisipin mo yan, yung mental mga kemerut din, mga anak mo, physical, ganun, Yes. financial, Diyos ko po. Yan. Diba? So, kung talagang hindi ka pa handa maging nanay at hindi ka pa talaga habang nag-aaral ka, kasi dapat nag-aaral ka, diba? Naku, wag ka na bumiglang liko ngayon. Kung naiisip-isip nyo mag-cut na lang ng klase ngayon at pupunta na lang dyan sa... Kasi nakaramdam ka ng Oo. kakaibang init. Correct. Mainit ka mo sa labas. Tama. Init, no? Pahinga tayo, magpalamig Tama, tayo. Naku, correct, wag mo nang diba? gawin. Huwag mo nang gawin. Hindi ka pa naman pala handa maging nanay at tatay eh. Huwag Tama. muna talaga. Tapusin na lang muna yung pag-aaral. Paka-graduate goal, lumandi ka na. At least natapos mo na. Diba? Oh, tapos na yung phase na Tapos yun. na yung phase na yun na dapat dun lang muna talaga. Totoo Diba? yun. Although hindi natin inaano yung mga nabuntis ng maaga, katulad nitong si Ashley, wala naman tayong magagawa dyan, and the babies are always blessings, diba? Ang sinasabi lang natin, mahirap lang kasi dagdag intindihin siya, dapat nag-aaral ka lang. Totoo yun. Remember, the time na iluwal mo yung bata, simula na yun eh. Tama. Hindi mo naman sasabing, next year ko na asikasuhin yung anak ko. Hindi ganun. Simula na ilabas mo ang batang yan, responsibilidad na kaagad siya. Diba? Yung araw-araw na
aasikasuhin mo siya, pakakainin, papalitan ng diaper, bibili ka Correct. ng gatas. Tama. So habang lumalaki din yung pangangailangan At niya. hindi lang yun, paano pag nagkasakit, di Yan, ba? lahat yan naasikasuhin mo. Ang So kung hindi ka dami. ready doon, di ba? Wag muna. Kung stress na stress ka nga sa ultimong pimple mo na tumubo sa may loob ng ilong mo, di ba? Ang sakit. Di ba yung palang parang naging source na ng anxiety mo, naging Oo. dahilan kung bakit nataranta ka. Paano pa yung pagkakaroon ng anak? Ayan. Totoo yun. So ito na lang po hindi na para kay Ashley kasi alam niya na yan, 'di ba? So para kay sa'yo Ashley, dahil ang tanong mo lang naman kung this year or next school year, nasagot na namin. Again, more so ito ay para dun sa mga nag-iisip na lumande bago mag-aral. Yan. Aral muna ha. Landi later. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Love Radio.